back to my channel. Nandito na naman po tayo. Kita-kita na naman po para magkwentuhan at tungkol sa mga bagay-bagay na pampaganda naman. So guys, ang topic po natin ngayon ay tungkol po sa kung paano paputiin ang ating mga kilikili. Yan. So kung bago po kayo sa aking channel please subscribe share comment and don't forget to click the bell notification button pa. At sabihin ko po sa inyo dahil alam ko po marami po sa atin ang naihiya o ipakita ang kanilang mga itinatagong kilikili. Dahil ito po ay may tinatawag na knight in the shining armor. <laughs> Hindi nga pa pala. Hindi nga. Seryoso po tayo. So parang nawawalan nga po tayo ng confident kapag po nakikita po natin na yung ating mga kilikili ay maitim. Dahil siguro ito sa mga yung mga pinapahit po natin na hindi po hiyang sa atin mga malalakas po kasi yung mga ingredients ng mga nabibili po natin halimbawa yung mga deodorant o diba kung minsan irritate din yung ating kilikili yan po yung dahilan ng pagitim kaya yung iba dyan nahihirapan ng paputiin kasi syempre, halo-halo na yung mga ipinapahid. Hindi hiyang kung baga. So ngayon guys, ituturo ko po sa inyo kung ano po yung sikreto ko. Kung, hindi ko naman po sinasabing maputi po yung aking kilikili, perfect po siya. Hindi po. Dati po may po yan. Papakita ko po sa inyo mamaya yung aking giligili. -gili. Dahil ito ay ginamit ko ng simple at efektif effective na paraan. Ito ay mura. Hindi kailangang bumili ng mahal. Dahil can't afford po tayo. Wala po tayong sapat na salapi para ipawax. Yung iba nagpapawax sa salon, monthly. O ba diba, gumagastos pa sila ng mahal mahal hindi po nilalam nandyan lang po sa ating kusina ang mga ingredients na ito para paputiin ang ating mga kilikili or underarms ngayon guys sa atin kasi yung ibang mga kababaihan wag na po yung mga lalaki dahil kahit may pong mga kilikili ng mga yan, okay lang sa kanila e sa ating mga babae di ba, hindi tayo nagagasot ng sleeveless yung hindi ba tayong confident itaas ng ganito? Alam nyo yung mong patalastas na Rexona, di ba? <laughs> Pero ako, gumagamit din ako ng deodorant, Rexona. O kaya yung daw, roll on. Pero yon yung... Kasi gustong gusto ko talagang pumuti ang aking kilikili, kaya pinagtyagaan ko po itong gawin. Okay? Tatlong ingredients lang to. Hindi pala ingredients. Kung baga tatlong bagay lang naman ito. Hindi naman marami. Kung aware po kayo sa coconut oil, yun po. Di ba maraming benefits ang coconut? Okay, nga. So, ang kailangan lang po natin, charan! Ito po. Ito po una. Coconut oil. Yan. Pwede po kayong bumili sa supermarket o kahit saan. O kung gusto din niyo yung yung gadgadin tapos pigayin. Is iluto ba yun Tapos kunin yung oil niya. Mas okay po yun since wala naman po kaming ganon. Wala pong available dito sa amin. Kaya bumili na lang po ako ito po. Coconut oil po yan. At saka, lemon. Kung wala po kayong lemon, pwede po ang calamansi. Ayan po. So, isa lang po ang kailangan ko. At saka, bulak. Ayan po ang bulak. Ayan. Isa lang pong piraso yan ha. Ayan po. Ngayon, ang gagawin nyo lang po, mga kapatid, itong lemon, pigain. So, ito na yung ready. Piniga ko na po siya. Ito na po. Pigain po siya dyan. Tapos, ayan po, kunin nyo po yung oil. Ayan, lagay po natin dito. Ganyan po. Lagyan po siya dito. Patakan po ng ganyan. Ayan. Ayan po. Tapos, kahit saan nyo po ilagay, hindi na po kailangan ng garapon o ganito. Mix nyo po siya, ganon. Mix, mix. Ayan. Tapos, kumuha po kayo ng pulak. Ayan. Kuha po kayong ganyan. Dampi-dampi nyo po siya. Hanggang bumasa po ito. Tsaka nyo po ipahit ng ganon circular motion. Circular motion po siya. Ang application po niyan, 10 to 15 minutes bago po maligo. Araw-araw po yan. So, kung araw-araw po kayong naliligo, araw-araw din po kayong mag-apply. Hindi po ba? So, hayaan nyo lang po siya ng 10 to 15 minutes bago nyo po banlawan. Ayan po para maging effective po siya. Huwag nyo po yung paglagay nyo po banlawan nyo na agad. Hindi po yan magiging effective. So, ang resulta po niyan, hindi naman po porket nag-apply na po kayo isa dalawang araw, isang linggo. Effective na po. Hindi po, medyo may katagalan nga lang. Pagtsatsagaan nyo lang po, tsak na po puti po inyong kilikili. Maganda po ang kalalabasan niya yan. Hindi nyo na po kailangan ng bumagpunta sa salon para magtawaks wax ang mahal-mahal kaya nun, di ba? Gagastos pa kayo. Kayo, kung gusto po ninyo, kung may sapat naman po kayong pera, why not, di ba? So ako, hindi ko kasi kaya. Alam nyo naman po ako, nagtitipid. <laughs> so yan lang po yung ginagamit ko. Pwede nyo rin po itong palitan, kung wala po kayong coconut oil, pwede rin po yung baby oil. Yung iba kasi baby oil lang ginagamit. Pero mas maganda kasi pag coconut oil. Okay? Tsaka sinasabi ko, kung wala po kayong lemon, kalamansi, pwede lang po. Hindi ko alam, depende siguro sa, ano, maliliit kasi po ang kalamansi. Eh. Siguro mga anim, piraso, ganun. So, tingnan, tingnan, tingnan nyo naman po kung pwede na po siyang ganun. Pwede na pong i-apply. Tapos, hayaan nyo lang po siya. Huwag nyo siya agad-agad banlawan. Maganda pong kalalabasan niyan, promise. Maputi na yung inyong kilikili. Di na po kayo mahihiyang itaas, di ba? So kahit na kay sleeveless kayo, kahit saan kayo magpunta, hindi na po nila sasabihin, ay, karamihan kasi dyan sa mga, may mga itsura ang babae, magaganda naman sila. Pero yung mga kilikili, yung mga tinatagong kilikili, may itim. So, nakakahiya, diba? Mas maganda kasi pag maputi yung ating kilikili. Sabihin po nilang malinis. Wow! Gano'n. Mapapawaw po sila sa kilikili. Pagitaas. Siguro yung iba, ginagamit din ito sa singit. Hindi ko pa kasi na-try. Sa kilikili lang po talaga ako nagpapahit. Tapos, nagsishave din yung iba. Sineshave po nila yung kilikili nila. Depende po kasi yan. Sabi po kasi nila, wag daw i-shave yung kilikili. Kasi mas lalong mangitim. Kaya e ako nga eh, hindi naman umitim. Eh, nagsishave na ako ng kilikili ko. ba diba? Pero ang pinaka wag nyo pong gawin, yung magbunot. Yung bunutin ng buhok sa kilikili. Huwag na huwag nyo pong gagawin yan. Kasi talagang iitim yung inyong kilikili dyan. Tapos yung magkakaroon pa siya ng butlig-butlig. Ganon pag binunot nyo siya palagi, di ba? Yung iba nagbubunot, kuha ng salamin, tiyane, bunot, yun, bunot. Tingnan nyo, pansinin nyo yung kilikili nyo, maitim, di ba? Sa kabubunot, bawal po yan, oh, bawal na bawal. Mas maganda na lang siguro shave. Yung ganun lang, yung mild na shave lang. Huwag naman yung ganun-ganun. Yung dahan-dahan lang na pag-shave, ba diba? Pero bagong lahat, bago ang lahat, bago nyo po siya i-shave, pahiran nyo muna nito itong sinabi ko na coconut oil, lemon. Ayan, madali lang yan. Hayaan nyo bago nyo siya i-shave. Okay, mga kapatid. Tingnan nyo yung resulta. Hindi naman agad-agad yan magiging effective. Hindi, pagtyagahan nyo lang. Tiyak na puputi ang inyong mga kilikili. Yan, hindi na po kayo mahiya, diba? So, ipapakita ko po sa inyo, yung aking kilikilin, hindi ko naman po sinasabing perfect na po siya. Pero kahit papano, maputi, hindi naman siya yung kaputian. Pero okay na rin, hindi na rin po nakakahiyang itaas. Huwag nyo lang pong pagtawanan ha. Kasi baka, um, alam nyo na, mapahiya ako. Hindi, <laughs> charot. Okay lang. At least nakita nyo po yung resulta, ba diba? So, charan Ito na po yung aking kilikili. -kili. Yan. O, oh, ba diba? Oh. Wala, wala pong ibang nilagay dyan. May konti naman po sigurong itim. Pero maganda rin naman. So, ito pa yung gabila. Yan. Oh, di ba? Yan po yung resulta ng coconut oil tsaka yung lemon. So tuloy-tuloy ko lang yan. Yan mga kapatid, ah, nakita nyo na. Siguro naman gagawin nyo na yan. O, yan po, sana marami po kayong natutunan sa sinabi ko. Sana gawin nyo po. Hindi po ito mahal. Okay, hindi po kayo gagastos ng malaki para pumuti ang inyong kilikili. Si sabi nila sa ating mga babae, kung kilay is life, kilikili is life. tas nyo po ng itas ng ganyan, no problem. O, ba? Diba? So, yan guys, sana nagustuhan po ninyo ang topic natin ngayon. Hanggang sa susunod na naman po, magkita-kits po ulit tayo. At maraming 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 salamat po sa lahat po ng mga nag-subscribe, sumusuporta sa akin, sa aking channel. Huwag po sana kayo magsasawa po sa akin. Uh, support each other, sabi nga po nila. So hanggang sa huli guys, and maraming maraming salamat and God bless.